Kailangan na rin. So instead, yeah, I could multiply myself many times. Wala ko'y kalibon siyang tipid, so I cannot be around. So the subject is ethics. So this is philosophy. So it is very important that we know the importance of philosophy. What is philosophy? In your previous discussions, when you were in your philosophy 1, I think all of you have already taken your philosophy 1, which is understanding something. Okay, very good. So you have already taken up your philosophy 1, which is understanding something. Now, to have a recap on what you have discussed, on what is philosophy, so in your understanding, what is philosophy? So it is already a given knowledge that if we will ask you what is philosophy, the first idea that will come in your mind, that philosophy is derived from the Latin word, two Latin word, philos and sophilia. That philosophers are lovers of wisdom. Am I right? Diba? Now the question is, why it is very important for us to study philosophy? And what is philosophy to me? What is philosophy to me? And what is philosophy to all of us? What's the essence? Para mas makasagot ka sa life. Yes, for us to understand our life. So, we should understand himself. So, if in that instance, philosophy will help us understand ourselves. Now, what is philosophy in general sense? So, what is philosophy in general sense? Sa kaha? So, mga course ninyo, how many are in years? Yes. Taas ang kamot. Kamot. Men. Andan men. Siya isa. Anak third, nag-iisang ikaw rin yun. ACR. Ikaw Aseres. Na, ikaw ra. Ikaw ra. So, ikaw i-honor. So you know what? Ethics is very important. Okay? Muna mo kayo tingnan ako sa tingin kayo. Ipapatay sa kulit ng computer. Kaya mag-classes ako. Manaod ako. Di man ako wala, dilit ko si Naruto. Wala ko yung kagibonsyan technique. Between ano ko mag-klase o mag-himo? Kaya na. Ako mag-himo. Mag-himo sila. Hindi mag-klase ang naista. Ilang kasukan, kaya wala nag-klase. Kung nagsikip ang-klase din, sikip ka kanina nito. So na sila rin. Manauso ng karong makulan, bahit pa sa nila. Kung makikita bahit pa sa nila, sundang pala. Sino kami kamahalan? Right now in the era of technology, technology is much better than those things. Okay, ikapoy na magsaka, ikapoy kumugula, nahilugay ko ng magtamit-tamit. Diba? So in that instance, we got philosophy. It is our outlook in life, meaning the way how we look at things. Whether we like it or not, each and every one of us, we have different ways on how we look at things. Diba? Muna di ka din mo mapagdos ang iyong gusto para sa ilaha o siya para sa inuha. Because you have different ways on how we look at things. That is philosophy. That's why philosophy, we can define philosophy as
as an outlook in life outlook. Meaning, ang atong panglantaw sa atong kinabuhi. And that is the essence of philosophy. If in the philosophy one, which is understanding self, you are directed, you are taught how to understand the different dimensions that we have. As a human being, we are made up of different dimensions. And those dimensions that we have, we need to develop it to become a better person. Kaya naman na po, kaya ang kinabuhi is a journey. Life is a journey. And in that journey, it is a continuous pursuit of understanding the very reason why we exist on earth. Diba? Lalo na at sa kalibutan. So muna, nagbiyahe ka. Muna, hindi rason ko, hiku-hiku, bakuan, my sleep. No! That's why we are here for a continuous pursuit of understanding our purpose of existence. Di ba diya dayon, it is not just a click of your hands to make ako ni. It's because nagbiyahe ka. Huwag ka balos mo pagbiyahe na sa unahan na ibangag or batuon or plane kayo. No, you don't know. That's why this is one way for us to help understand ourselves. In ethics, the subject ethics focus on knowing what is right and what is wrong, what is good and what is bad. But basically, in philosophy, ethics, man by nature is good. Meaning, our nature, kita, ikaw, ako, ikaw, kita, butan, we are good. All by birth, we are good. But unfortunately, it is through the people around us that makes us evil. Diba? The different, not the people, ay tanawan ng tapad kay, supukam sa bagay ka. Not basically the people, but the environment, the nature, the environment that you have influence you of who you are as a person. And that is why we are studying ethics in order for us or to help us understand our nature. And take note, the very nature of man is good. Good. Man by nature is good. It is only the people or its environment that makes us evil. The influence that we have. We tell them sometimes the choice of friends that we have. Diba? Oh, then hindi na nabalay ka ng abagsak kamay. Loy-loy na parayon dayon. Ang aga na din ang problema. Sige. Oh no, di ba mo? Kaya naman, kita lang mas anananggal na kauban ng amiga. So dayon, loy-loy dayon, no? So manihoy, mura mag drama-dramahan dahil kita dito. Konsensyahan pa dito. Sige. Magsakit ang kasing-kasing sa bayo ko. Susunduan na tayo cancer of the breast. Lagi, di ba? Sa magawa lagi gusto. Ano? Oh, nakakali na problema. Saan panikoy ka? Magkonsensya ako tayo na ikaw rin nakababang sa kaubangon. Di ba ang na? Unfair kayo. Kita na yung problema. Pero wala na din, di ba? It's good that you are really eager to learn. Okay, I could remember some faces here na nakita sila sa tuwan. Ask me if I am the teacher handling these subjects. See, I am. And we will see each other every Thursday and Friday for 1 hour and a half. I will be with you. I will be joining with you, help you, guide you,
in the pursuit of what is good. But take note, because man is a rational being, the man is a rational being. Ang question, what makes us a rational being? Mamita nga, man is a rational being. Man is the highest among all forms of animals. But the question is, what makes us the highest among the all forms of animals? Isa ka ba? Sa inyong una-una. Sa inyong iskutan in your previous subjects in philosophy 1, understanding self. What makes man a rational being? So I think most of you in this class are already second year or old students, and I will be expecting next meeting that you are wearing your uniform as part of our policy in this class. So, kung mag-uulan na, you are good. By nature, you are good. So, para sa inyo ha, if inyong ipaprevail ang inyong kamaayo. Kaya kita man good, there is a good side and a bad side for us. Did you come in na good na tanan ang naasa tuwa? Because that is totally wrong. Kaya ang kita, natay good, natay bad side, but it is up to us to choose which among the two sides of us that we would like to prevail. Ikaw ay mamili. Because of us, what I have told you, that you are a rational being. Meaning, what makes us a rational being? You have this ability to think and the ability to reason out. Unang nahimo kang rational being. Kaya dili pares tiro, kapag ikaw nimo isipang tiro, pili kulit nimo, bisag imong isipa-sipa, kitik-kitik, kaya po nanikog skiro. Kaya kung ikaw ato isipa-sipa, lagas ko dili, kita kong balik. Di ba? Because, wala nagdumot tayo. Unang, what makes us the highest among all animals, it's because of being a rational being. Because we have the ability to think, you have the ability to reason out. That's what makes us a rational being. So that is why, that is what you need to learn. Those are the things that you have studied in your understanding self. So, in these subjects, we will focus on the nature. Ikaw kung unsa ka as a person. That as what I have told you, you are good. As a person, you are good, and it is only the environment that you have that makes you evil. It's the environment, the people around us, the influence that we have, the choice of friends that you have, the choice of people that you have that makes you evil, or it makes you become right. Diba? Pero, hindi na siya a hard-earned rule. Hindi na siya nakana na yun, na yun ka, kundi ikaw rin nagdalas mo ka ganun. Kaya pwede ka mamili. So, hindi na rin ka, huwag naman good choice. It's wrong to say that you will have a choice. Kaya ikaw, wala kang tambagan ka. Bulag hinaintuya, anak. Ang ako bisulti sa is just only an alternative. Pwede mong pilian. Pero dili mo't pasabot nga, mo na dito buhaton nimo, kay it is up to you to decide
Kung sa'yo maayo. So kung feel mo, nga mo na makaayo, for example, si Miss, o sulayan siya sa kapalaran, ma-in love siya sa usa ka Christian, which is dili pwede kaya mamiyatay aki yun. Di ba? So, ano niya pilipon? Yes, love niya. Pero, makompromise ko ang kinabuhi. Di ba? Munang matinuod ang iyon. That if you love somebody, you need to seek him. Kung mo balik, then you deserve virtue. Kung dili man, tinano ang iyakay, it is against between love and culture. And you cannot question culture. So, di ba? Kung magiging siya. So, ikaw ay namili na alas sa inyo. Pag nag-uul ka, nasa mo magsikaduldukan. Dahil ba nagsikatawa? It's your choice. Na pwede man mo, you can cite yourself, yes, nagbulag ni ka man. Pero, it is not the end of the world. And there are many fishes in the ocean. There are many fishes in the ocean. So therefore, I could still have the option to choose. Huwag ko nito na ka maghilak-hilak at hilak. Di ba? Maghilak-hilak, maghilak-tahanak. Pero, hilak-hilak. Di ba? Anak sa kabulan. Uy! Ano, kung mausik na to. Ano, di ba? Daghang tissue. Si punon pa kita hilak-hilak. Ang music. Bakit? Kung after that ka na maghilak-hilak ka, nga imbis ang luha, matulog ang sipon. Uy! Alright? Normal ba na siya, di ba? So, it's my option in life. I need to accept the reality. Diba? Especially sa mo, mabait ang love life mo is come and go. So, it's because I am a rational being. This is my rule in terms of love. Na ang akong role sa love is mura siya o promo. Enjoy while supply lasts. Oh, dili ka maghinangan. Kay there's no such word as forever. Hangalan lang yan. Muna siya, day. Kay ang biyang kaabay nga na ay bangag ka na sila. Diyaan, ikaw pakahangay kuban. Oh, tinoon. Wala ko yun. Di magkakaino ka mga friends mo. Bayo, kabi muna nag-ilong ko pala kay naglaban akong ulo kay a friend of mine called me kay nagbulat siya sa iyang kuya. O, siya dito mag-ipog na friend ko, sis, hindi sa ka mag-ipog ron sis, hindi ka puwit ko. Lagi, kagikan ko o ka lang, kagikan ko o aluman kayo ng Pistilas. Sis, hindi ka puwit ko sis, kaya sa kuyayis. Ayos kayo ko dito, yato na to. Excuse me, pag ino na natin read the words sa CCYS. Daghang ko, Pistilas, kay Papa. Ano mo, ang kailan mo, life is what you make. You have a choice. Nawat ang realidad. Diba? Accept the reality. Mas ka na ba? Oo. Hanggang na na tayo. Wala gina na ako. Down. Kaya nung na nagkukubra kayo. Wala ko ng over yun. Kumabog. Kaya na. Ibigay ko ito. Alas 3 na. Bisa nagdulog dito. Nagdulog ni. Kaya ito sa sila. Dito lang ko natulog. Nagsigig ako. Nagsigig. Hila ko. Kasi pwede tayo out sa kajutsis. Lagi. Tayo out sa kajutsis. Hindi ano, magtulog si Gawin sa ang klase. Manapod. Beta. Normal lang yan. Magul. Super friend. You have no one. Sa nagkagod na kay ka. Namay tayo dahil. Kasi gusto na yung mga medium gamito sa pag-ibig. Kasi, maglas-las ka. So, that is life. So, it's understanding, right? What do it is the branch of philosophy
that deals with understanding what is good and what is bad. So, that is ethics. So, ethics, the vehicle for me to reach the very purpose of life. The pursuit of happiness. Diba? Happiness. Kay do, ang rules dito sa kinabuhi is this. Do good and avoid evil. Ha? Do good. If you want to be happy, dili shalalala, okay, if you want to be happy, then do good and avoid evil. Oh, kamo na ila ka kay kagwapa. Pero magtago-tago ka. Kaya yun ka, di ba? Oo, hangot ka. Hindi ka nahantana. Hindi ka pagkamalipayon, di ba? Naman kung dahil kagwarta nga legit yung kwarta kay di magkamagti-anti, di magkamagtago ng tago, S ng S, magka-show ng show, di ba? Oo, yan. Daghan ko kagwarta, pero sige po kagwarta kay nanita, nanita, so may happiness ng dahil. So, nagingon din na, do good and avoid evil. So, mo na to, do what is right. Kung kana ang ihatag sa inyo ha, unay imuha. Ano sa artista? Ang tinuod na artista, walay gamay, walay dakong hapon. Tanan na rule are just the same. It is only on how you play your role. Kaya naman bang taas kay kang part sa salida, pero lamyak kay ka. Pero gamay na ito kayong part sa salida, but you can be recognized because of the quality of output or acting that you have. So, kung na ang in the pursuit of happiness. Nga, walay gagkong butang, walay gagmang butang, as long as it makes us happy. Nga, tanong. So, kanaktanan natin na yan, trials, our obstacles, kay we are just travelers in this world. While we are doing our travel or in our journey, naagod ko'y kalsada na batuon, naay kalsada na buon, or naapod siya yung smooth kayo. Like sometimes in your life, smooth kayo ng journey, then along the way, kayo murang po na hams na po, yan na magpunan. Hindi puro tawa, hindi puro hilap, kundi nakakalag. Walang yan na ang kinabuhi. So ethics, again, is a primary vehicle for men to reach the very purpose of life, the pursuit of happiness. So, what is the purpose of life? The pursuit of happiness. Ngunit ato, isa may nangandoy diring doon. Pawala, pero even though our pursuit in life is happiness, kung giligit po tanan happy, di ba? Daagit po'y kabuol. Kaya kung mapupunod kay kabuol, kay puanggol. Di ba? Ganahan mo ka na nagsina ng tagkatawa. Di ba? Anak siya, di ba? Di po taganahan siguro, no? Not even one of you here wanted to be na magsige na ng tagkatawa. Oo, pero kapag hilat-hilat pa. Oo, hilat-hilat ka kamay, magkatawa ka kamay, di ba? That's the beauty of life. That's the beauty of life. And I hope na masabta na ito. Hindi naman a question. It's no longer a question. Because in your philosophy 1, you already understand yourself. So every sense civilization began the baby states. Societies are created to ensure their society from creators, real or imagined. They have to create laws, but of what use is it if not guided by reason, and that is where ethics comes. So, ethics governs our way of living. Thank you, sir.
Muna bilit ko mag-artista kay kapitin mag-artista ka dahil magkapula-pula o figura dahil magkapicture-picture ako'y tumaisip ko na dito ko ha ako na ligay laling na kinamoy artista no? Oo mula sila magkawala o moments sabi na kayo tayo handa mapupul ka iba naman tawanan mo so let me continue. So any questions or clarifications that you have? And you know, ako patay, sisimulin ang no! No! Ano na po? You have that in your mind, of course. Magkasi. Yes, I love you all. I want you to learn from you. Siguro, I look at like I am very particular with my class. Ang ako yung number one concern is I want to make my students learn. So, nasasabot mo. I hope na nakasabot ka mo. Nakasabot na mo. Gamay sa kong discuss. O masaktan na kung you know how I discuss my lesson. Yes, Klaro na? yes. Very good. Gusto mo na po doon na nakadlog. Kaya it's your choice na mahadlog. Yung wala, during ang ngayon. Siguro na particular na to. If you look at me, the way I sit, the way I stand, the way I talk, I am very particular because I did in this business for how many years. So, kabalo na po. Hadlog ka. Isot kayo na, may magkakon mo nga, there is a willingness for you to learn, kaya hindi na yung duman. Pero kaya nagkakon mo, kaya nahadlog mo, that is another story. Kamalitan na lang yung after. Ibigin mo na rin yung po. Dali na kanina, because even in the practice of medical technology, you always also practice ethics. What if, di ba? The ethics of confidentiality. Kaya inyan, pag ikuan mo dito, kaya naman nabawaan nga, katos yan kay giaida nila so eh. It's like ko, di ba, there is a secrecy, confidentiality between you and your patients. Kaya ka ito, wait. Gayon, di ba? Ano ba nakilig ko yun? Una nga kay ethics, it governs us on the way how we behave. Okay? Hindi na nakaligtayan. Kaya mo man yung malis ko yan, di ba? Most common cases. So, hindi na yung tiradyo backpass na nito. Hindi ka sa station A, naabot station B, naabot dito sa ER, naabot dito sa kuwan. Kanong boy. Di ba nila sala? Nahitabo na sila is because of the different circumstances, the factors. Nga, di kita ang may kundel. Di kita may utana ng anak, kaya igato na siya, kiato na siya, no? Kaya kung nakiat magaling siya, for sure, there is a reason why he or she commits it. Pero kita lang, we're only looking into the tip of the iceberg. Tumuwi lang. Yung taganahan mo good deeper. Diba? Yung taganahan, mahilig kayo pa mo judge. Naghilig ka pa pag-judge. Ha? Hindi ka judge. Wala akong kumunin. This is a very good subject. It will remind us. Kabal naman utang good, but it will constantly remind us what are expected from us. Kung sa'y atong angayan nga buhaton. Kung sa'y atong angayan nga himuon, if there are instances in terms of adversity na kinahanglan nato between we need to keep it on our own or ato ba kitang tabik-tabik sa ulan. Nara sa inyong value system. Ikaw na may nagdala sa ito. Or ako ba rin himuon or bilig ba ni nato himuon, ikaw ang magdala. It's because you are a rational. Pero more ginagawa that the most important rules that we have in this class is this. Always do good and avoid evil. Always do good. If you want to be happy in your life,
always do good and avoid what is evil. So the written law is used to ensure order, but what is the ultimate source of all is the ethics, and that is moral. Moral, that is why ethics is very important in our society. It helps us be reminded of our nature, which is we are all good. Ano ka pala? Naalam yung mga circumstansya, there are factors, there are people, there are mga events that happens in our lives that makes us evil. But despite of that, na masiklet ka, but because we are rational being, we still change. Our still change. It's because we are rational. Munang makonsensya ka. Ano sa kung sa kadautan mo, or kung sa kadautan ko, nakikita sila ginawa ko konsensya. So ethics made men decide what is wrong and what is right, guided by reason should ambiguity in the written law verses. Or as we all know, nothing is perfect. Everything has flaws. So take note, nobody's perfect. Do you agree? Yes. It is correct. Why? Because I am not perfect, you are not perfect. Each and every one of us, we have our own share of imperfection. So meaning, lahat tayo nagkalain-laing abilidad. Maybe you are good in this, but I am not good in that. I am good in this, but you are not good in that. So muna, each and every one of us, we have our own share of imperfections. So, as we all know, nothing is perfect. Everything has flaws. Dagan kagkatulanon. Bumitaw ng ayaw, pero ito sa usa ka sitwasyon. Sa usa ka sitwasyon, ikaw ingon nga, ikaw ay sanay. Because it always take two to tango. Kung magsayaw kag tango, hindi na pwede masayaw ang tango, ikaw ang isa. So, nakay sala, napwede siya sala. Ang importante, there is a reconciliation sa inyo. Hindi man kami nga nahitabo ng usa ka butang tungod kay siya ay sadaan. Munang kita bitaw tanan ka ng mga pinasaydoanan. Wala gigugot ang kalibutan. Why? Kay kabalo man tamo ang tuon nga dili punta perfecto. Nasayo punta. Siya po dili po siya perfecto, nasayo punta. So kung miangkon ka na nasayo ka, miangkon ko na nasayo ko. Di ba dali kayo ang pagpasayloanay? Pero it's because of our, di ba? The pride that we have, or we call it as our Congress, or another term for that is bakit? Lisod kaayo. Munang ginimayin ta sa ethics nga maayo tabutan ta, tarong ta. So dili ta hayop. Dili ta pares iro. Nga tumapiki ang iro, paakon ka. Tao ta. Dili ta mamaak. Kabalot ta mo pasaylo. Kabalot ta magpaubos. Pero nga no, lisod pagin kaayo na nato limuwa. Diba? Lisod. Even I myself, I am teaching the subjects for how many years as a philosophy graduate in philosophy. But then, it doesn't mean that I am a graduate of philosophy, that I know everything. Nagyan ko na mag-graduate. Diba? Nga, kung labayin yung kagpan, malusat yung labayin yung pan. Pero isulod na rin yung garap ko. Diba? Diba? Grabe. Or, napagibinuan nila sa maglibog ka, wala ko nagitugot ang pagdumot, pero nagitugot ang pagdimaan. Wala ko nagdumot, pero hindi kumanan. So, I try to look into that. Ano na kainan sa mga nagdumot? Kung wala ko nang kalimti. Diba? Oo. Pero
ang pagpasaylo magod is complete forgiveness. Nagipasaylo nimo walay kondisyon. Kundi when you give forgiveness, it is a total package. Di kami yun, ipasaylo tika pero kung mag-usap ka no. Ipasaylo tika tungod kay gidawat ato tanan ang imong na imo. Walay kondisyon. Ha? It is beyond condition. You see? Kung magtang ka sa mga ka, naglagot ka, magsurot, pinagdugo. Diba? Tingnan naman na, nag-iingan ng ta. It's even in our respective religion, diba? Nalilit ka magdugo. Ato higugmaon ang atong kaawan. Diba? Gawin si Sisud kayo. Love your enemy. So with the younger generations like you are constantly reminded on what is the root of ethics in our society, especially in our day-to-day activities. And that is ethics. Mura na yung siya po, values and mura na yung ito, kami pinay mag-inulog sa akin. Yes. Because this is more on trying to look at ourselves. Nagtawag na ito of introspections. Meaning, trying to ask yourself. Kaya ba gini kahapon, di ba? Nga na kay examination of conscience. Wala bang expect? Nakapasakit. Napaka ko'y nahipong na dautan. Next one, are you used to do that? Na karagitang inikahapon, maghinok-hinok yung kain, mabaka ako makasakit sa kumabalo. Wala ba ka pinasulting na dautan? Wala ba ka na kunakuan? That is examination of conscience. Kaya na mag-uusahay nga, wala na ito na nakita, pero ang mga tao nakikita. Diba? O, namatay mga blind spots. Abi na ito, correct na itong gihimo. Pero akala nyo lang, meron, pero wala, di ba? Which is naanak siya na hitabo. Napamati na ito sa, we are perfect. But we're not. Kaya kung perfect pa pa, wala na tayong kalimutan. Ano na pa tayong kalimutan? Because God wants us to change. Diba? God wants us to change. Kaya nga naman, hindi man siya gusto maatog ka sa impyerno. Ang gusto niya, maipon ka sa yaman. Muna nga yung puno sa religions. And even in Quran, di ba? Yan ang anak ko, we need to be good at all times. Diba? At all times. For no matter whatever cost it may face. Ano reason? Okay. Masikat ka. Sikat ka. As time goes by changes in the environment, as well as the complexities of the human world, as well as the thinking, alter the understanding of ethics. Do you agree? Natungod sa paglabay sa panahon, nawala po na po ang pag-una-una sa unsay maayo o unsay dautan. Because you know what? It is sad to note, and sad to say, that we always seek for mediocrity. Okay na ni Uy. Huwag kita na nakita. Diba? Kaya ba ng dual standard of morality? Like for example, the value of marriage. Pero kita, kaya to, okay lang po ano eh. May na mag-ipon-ipon like, kung hindi mag-ayon, mag-ulag tayo. Ay, sorry na, kasi kanilin yung anak, pero wala na ako. Ako lang bang ipon kung unsay ipon sa atong society. Because in our society, we always value the sanctity of marriage. Ha? Pero karon, kay, kung yung mga Andri, kita nga makapasok ikaw ka sa aisle, Andri ka na, Ker. Diba? Dirin man na sa mga babae na nagpapasok ka sa aisle, that is dream. Ha? Lagi kayong pagpasok, pero you know, only few na lang na karoon.
Because most oftentimes, they go and talk being practical. Diba? Kasikasan, mura gihapon, na ikapimabola gihapon. Dako-dako gasto. Lagi ko nagaliga, lagi ko nagkasal, tidak ko gasto. Ikuan, pero tanawag ka nun, huwag ganit ang take pila ka tuwing na bulang, bagun. Di ba? See, but we cannot see, muna giingon believe that because of the passing of time, because we are now in the era of technology, nausap po ang atong mga value system, and one of that, even determining from what is right and what is wrong, are also greatly affected. And that is why we are studying ethics for us to be reminded. Hinaot na matisok sa alang patatag, matisok sa inyong galamhan, mapuyan o pangitan, ingon si Father, hinaot sa paliho ba nito? Mana? That is. So, I hope that we will be constantly reminded of what is ethics and the importance of ethics in our lives. So, that is undeniable fact. Sadly, leaders of the modern world lack ethical standard that at all times their moral are on this setting. Kinsa tayo ko sa una, kanang kuliga mo, kanang mga kwandito, kanang mga indecent na mga relationship. Karon kay S ng S na kayo, show na show. Sa una, it is a taboo. Karon ang mga kabit pa'y mamugno. Ang kabit pa'y iso. Ang asawa pa'y daw-daw. Ito, wala na po nabantayan. It is not only on drama, or it is not only sa mga salida, but that is the sad reality. Na, ikaw na rin maula, ikaw na rin asawa maula. Ano mo? Ano saan na? Ano na epekto? And that is why you are being denied. So in the current world, we are currently in there are age-old questions that even baffle or even the genius failed to answer these questions. Other geniuses, they are prodigies. What is the supreme purpose of humanity? So, pariho na sa Miss Universe question. What is your purpose of existence? And the answer is, para sa mga babae, the purpose of existence is to give birth. Kaya dito man mo ma-realize ang imong pagkainahan. Ngano, wa mo na tingala, nga give birth. Ang pagpakatao sa inyong anak, dili lalim. Kisa may nai anak na dili. Congratulations na. Kaya ngano, sa iyang lipunan, ang iyang kinabuhi. Kay during the time of pregnancy, sa pagpakatao, uncertain ang iyang kinabuhi. Oh, wata kay balo gani mamatay siya. Yes. Mo ka nang moingon ang dili ka nang dili jud ka kabalos na ako. Unless dili ka mahimong ginikanan. Kay mo na gitawag na being a mother, you are giving a selfless love. You are willing to die for the sake of your child. Kung ino ka, ay miss, di ka pwede manganak kay congenital heart problem. Kailangan lang kuhaon, i-force abortion yung anak. Wag ibuang na, sige do, pasasa ko do, kaya want to survive. Kuhaan ang bata din, no. Kung sa'yo tubag sa mama, mas matampis pa na mawala ko ni anong kalibutan. Kay daghan akong buntag kung hapon mo nakita, kaysa akong hikawan ang akong anak sa oportunidad na makita niya ang kalibot sa kalibutan. See how noble it is. Kung tawag kaning mga mama, bakakon, bakakon man sila. Ganun bakakon. Ang atong mga mama, number one ka bakakon. Bisag walay kwarta,
Pero nangayo kang pamasahe, gihatagan ang iyang tinaguang kwarta, ihatan lang sa inyo para makaistula ka. Number one. Or, kini kay nangayon anak kay gusto mo kaon, pinsan pag mama, iyang ihatag. Unahin ko, grabe ka bakako, nakunin ko mga bakako, kahit ka. Bago siya, masuk ko mga, kaya ta mag-lecture ko. Kanina ba mga mama, mga bakako? O si bakako sir, ingko, cool, lingkod sa. Di ba? Bisan pag iya nagpanginahanglan, pero iya nang ihatag sa ato para lang din matuman ang atong pangandoy. Di ba napakako? Pero nindot kayo pagkatabata. Ano? A very noble cause. So niya kasi pag hinato hatagan og value ang atong pinahan. Bakit pag hinato hatagan bili pila ka tawong bili sa inyo ha ang kusog kayo mo ba? So dili pa ulahi ang tanan. Dili magiganato good marilit ang atong mama sa usay gusto nato kay lahi man po ang ilang generation. So muna, we will be the one to understand that. Dili sila mo'y atong pasabton sa ato. Kita mo'y sabot sa atong kita. Ano? Punta na. Kita yung sa GK kung siguro sa kasi. Lagi, kay puro di ba ng mga pagtulungan kung saan na ito pag-pinagin ang ating pinagin. Kung magpupot ako kasi matubukan pag-cancer of the breast. Nakinig. Anak. Bitaw no? Tumagod siya. Hindi bitaw, pili lang siya basta-basta na mura lang kag. Basta nagsulat, nag-discuss. Nice na. It is more on trying to live what you have preached, trying to inculcate to your students by deepening the understanding of how ethics works in our time today. Tanda. Okay, nasaktan yung discussions. Sige, magubot ito. Di bakakong nakuha na, bakakong ba na you are willing to give everything that you have. Okay, isang pag, masukat, ibaya kong tapos sa kapil ko. Yung nasa, ako. Kung ano giniyan ako, kaya bakakong daw. Lagi, kung hindi na ako nakita, malus ko mama. Nga, isang o iyahan na unta para sa iyahan, pero kung nahagi pa ngayon, iyang ihatag sa mga. Bisag gigutom siya, pero ulit siya na wala akong gigutom. Inuha na lang na. Yan karoon naman yung uli nga. Naratay kwarta, kwarta kihatag. Kaya gamay na lang kay kanon. Mamiling na kanon, dili na kayo kaulog daghan. So, isa kung sa inyo na kadakuan, na ang rit na puno na lang dito, nagtapon na lang dito, wala na yung dili na makaon. Lagi. Yung sabi, nagtrabaho sa pila, kung nagtasok nila, huwag mo tinagreporta. O, siyempre din, magkaidaran lang doon. Gamay na lang ba ilang kinantang, hindi kayo sa naganahan ng kapon, mamili, nagsutan, nangyana ba? Pero at least, the love that we have together. So muna yung challenge sa ito. Ako yung pakita. Useless ka, niya na ka, maghilak-hilak, hindi ka matay nila. Pero isang pag pila ka bulak yung ibutan ka ito nila, di na nila ma-appreciate. Wala na nagtanan. Ang mga karon, karon, hindi mo ipakita ang inyong love sa ila. Pari na ba tao concept sa love sa mama? Tuan? Sa Christian? Apa. Kaya basta paglagi, ay ako lang confirm. So nga na, that is ethics. Hindi mo lagi. Nadala na puntas ka mo din mo sa panahon. Wala. Inanay ko niya, kidala ko sa hangin. So what is the supreme purpose of human living? And until now, in philosophy, wala din na natubag. Nanuwa man na natubag. Dili ko pasabot, wala natubag kay walay ikatubag. Because if you could remember
in your previous discussions, in your philosophy, brother, that in philosophy, questions never end with an answer. It always ends with a question. What ang philosophy, ha? Because ang philosophy, my Lord, it is a continuous search of reality, the truth of the matters. So, di kita usitol o tubag. Kunay tubag, ato na pong pangutan-on pag-usap. So, muna, in philosophy, a question in philosophy does not end with an answer. It always ends with a question. Muna gingon nyo, bago the Genesis that we are until now. Because we are still keep on searching what is the truth. What is true of a matter. The reality that we have. Diba? Kaya ang realidad, nausap ang realidad. Diba? Sa unang panahon, muni ang pinili. Karon, nausap na. Muna sa po as a science. In the study of matters, before, as a science teacher, because I am a science teacher, as a science supervisor in DepEd, we used to teach 3 phases of matter. But nowadays, hindi na nakamo-focus kung solidly with the gas because there is additional phases of matter, which is plasma. Diba? So, kalayo ka. Padayon. Muna kung imo tanawan sa philosophy, the only real thing in philosophy is changes. For example, kani is point A. Kana suba, mutabok kani point B. So, ikan ka diri, mutabok kani point B. Pero kung imo na katong tubig na mong iagian is not the same water kung mabalik ka sa imong previous level. Kaya nga naman, wala man nagulat ang tubig nga pag-iyon sa kapalit ko sa kaputsiya mo, padayon. Because there is a constant change. That's why whether we like it or not, the only real thing in this world is changes. And the biggest room in this world is the room for growth. So yung kaguon, kung hindi ka tayo mayo karon, it is not the end of the world. Ang importante lang, you are going to continuously improve yourself. At ayun lang. Ayaw ka discourage. I think nakadungog naman mo sa story na katulitang the race of the tortoise, mga gagmay bao. Nagdagdag kayo, ang ilang katon, kinahanglan nilang katon nila ang tori. So, tortoise ha, mabaw katon nila ang tori anak. So, nagdaganit no. So, ang ubang mga bao, ang baong gagmay, magkakataan nila, kahinay kayo na pala kasakan ito. So, kato mga discourage, namundang. Kato, nanaan na lang isang kabuong tortoise na nagpadayon, o ning saka. So, di pagtanas niya, kung sa may imong sikli ito, nga despite of all the criticism of the people around you, but you survive. You struggle to survive. Kasi diba, bumoy di ay siya. What siya kadungo sa unsay isulti sa tanang tao sa iyang plan. So what is the moral lesson of the story? That sometimes in our lives, kinahanglan ko sa tayo na mabunod tayo. Na di ka maminaw sa tao, sa palibot nato, that sometimes we need to believe with ourselves. Ngunit ang nagingon na you cannot love other people the way how you love. Dapat ikaw, nobody can love yourself the way how you love. Muna, sometimes in our lives, hindi natin nakalimutan ang me time. Do you have me time?
Kasi wala yung time diri. Ha? Sa love ba? Kanang sometimes nga, kanang time you are going to detach away from the friends, the crowd that you have. Dili man necessary nga permintig ka. Ako I have a lot of friends. But there are moments, or instances that nga nagyo ko'y me time. I need to love myself. Wala ko na inunhan, maglain-lain ka. Pero kinahanglan yun na. Kay in doing so, dito man mo magka una-una bitaw ka. Yes, importante. Kay kung naman mo kas group of ha mo, murag everything are okay, even though it is not okay. Oh. So, puro fine. So, then mo na dahil nga, pag di na makontrol ang iyong kaguon, mag-breakdown na dahil ka. Magsampipi na dahil ka. Or worse, mo result na dahil ka of suicidal tendency. Because sometimes, you feel to give your time as self, to love yourself. Yes. Wala bang kakayanan, hindi magbubuka ka hinuklo or ka na-reflect kung nagpuban mo, di ba? So muna ha, I will encourage you to give yourself kanang gitawag o me time. Ako yung sagan. Ako na lang, ako naman. Muna sometimes natay wrong nga Pilipino values. Nga, sige tagtabang sa atong pamilya, sige tagtabang sa mga tao, nalimot ta og tabang sa atong kagalingon. Ang correct na tawanan niya, kay tabangon sa nimo ang imong kagalingon nga you are strong, you need to be stable so that you can continuously help others. Kay nagtabang ka sa ila, nagkalisod-lisod ka sa imong kagalingon. So saan yung pagpadayon og tabang sa ilaha? Yes, muna usakid na ito nga batasan nga sometimes malimot ka nga parang itaghatag. But you feel to remember that you need to make yourself stable. Because if you are stable, then you can continuously extend help to others. No? So muna, naging mo yung time. Kaya buwabot mo ang time nga kanabitang ma-exhausted ka. Nag-sustain ka, you will become irritable. Tutun ka. Kaya parang you think of na ang tanang mga tao, they are riding over you. Nagsalit na lang yung isa na tanan sa ako. Ako na lang dyan ako. But totally, that's totally wrong. Ang kulang lang mo is you feel to give time for yourself. Wala kasi kayong need time. So, kung wala pang kasabot kung sa time, try to give time for yourself. Why did you practice also me time? Say, no, hindi naman necessarily good na. What we may think, kanak lang bang instances in our lives? Kasi hindi na lang kag group barkada, yung wala na ikakabalong na ang inyong tanan is just only, wala na bang ikaw nga, abot sa balay kay ka, okay, wala bang yung mga tanaw yung papel. So that is in the study of us. What is man's greatest good and perfections. So kung sa magiging di ba? Di kinakamatungkan kung sa kita. Pero kita, who we are as a person, we are good. Our nature is good. So therefore, we strive to maintain that goodness of us. So kung gusto ka, makahatag ka o pinuod na tugma, the first thing that you need to do is you need to love yourself. Because nobody can love yourself the way how you love. Nakita kay atong konsepto is ang pamakin nato na mangita ka o gugma tuas sa uban. Yung what if time comes nawala na ay nagugma sa inyo ha. So ito, naghikom ka.
Diba? Nagpakamatay ka or nagbisyo ka, nahimo kang pakawala, it's because you feel that nobody loves you. Diba? Kaya dito man yung ipangita sa uban ang gugma. Nalimot ka na ikaw may una na mahigugma sa iyong kagalingon. Para time will come, buabot ang panahon, na iyaan ka sa mga tao sa iyong palibot. Mapituhan, wala ka rin yun ha, hindi ka mapituhan. Human as we are, we have emotion, we will be affected, but physically, dili ka maguba. Yes, na dili ka maguba. Nga naman, strong man ang imong self-love. So munay, that is the nature of who we are as a person. And that is ethics. You know, ladies and chicken. Ang yung ethics sa nyo, pila ka mong ethics ka nag-backline. Okay, because others look at these subjects as parang it's a theory subjects, nga dami, parang you memorize things, you know. It's more on deepening of yourself, understanding, guiding you, guiding us to become a fully human. Usay ako kasing-kasing, ha? Bukot ako kasing-kasing. Ha? English. Kay sa kabisi, sa kalangas o palibot, there are times even a couple of hour, 1 hour, or 1 hour and 20 minutes upon. Nakakay time na there are instances that you can reflect. Makahimot, ikakuan ka mga wala. Ani man di ay di man di kinang, di man di ay nga diha tayo. Ha? Kaya na mag-ampo ka. Na kung dili, madungog ang atong prayer, masupok ka. Kaya anong wala, napirti naman dili naman ako, dumini ka, nga katong ang silingat ng sa kakawatan, sa kadautan, ang big-bless man to sila. Ganong nadapo man to sila. Ako sige kong simba, religiously, pero wala ko, nakalisod ko. Oh, tungod kay, ang tubag sa Ginoo when we pray is this. Duha ra. Yes. Maghatag sa imo nga tungod kay makaayos ka. The second is wait. Wait. Because this is not the right time for you. Kaya kung ihatag ko ninyo, di mo na malayo ka sa ako. Always remember in every prayer that we have, God never see no. Yes and wait. Wait. Kay gisulayan ka sa Ginoo kung kaya ba niyo magpula. Diba? The value of patience. Kay kung ihatag na niya dayon, dali na magkakamalimot sa iyaha. Bumitaw nang mag-pray lang ka kung nakay kinahanglan. Kung take a board exam, kung mag-pray ka, Lord, papasara ko, Lord. Walang kay hihimo. You did not even take a review. Kung nag-review ang ganit ka, you did not take it seriously. Dahil pagkahuman, imo na yung atagang problema ang Ginoo. Lord, papasara naman ako. Diba? What an irony. But that is reality. That is the sad reality that we have. What is the ultimate objective of human striving? It is attainable. So meaning here, kung saan yun ang pinaka gipangandoy nato or the ultimate na padulungan nato sa atong pagkinabuhi. The way how we live our life. Kaya ba nato na magkapwa? The answer is, it's still in you. Kaya ikaw man ang nagdala sa imong kinabuhi. Munang, bako, tinining, bisag pag-unsa nila ka-bright, they cannot answer that question. It's because that question is personal to you,
personal to me, personal to you, to all of us. Lain-lain man ang atong pagpuyo sa atong kinabuhi. Lain-lain man ang atong pangandoy. So meaning, if we have different goals in life, we have also different plans on how are we going to achieve our goals. The next is, what is summum bonum? Or meaning, the highest good of human life. Also, it is just something similar to the question that I have mentioned a while ago. What is our purpose of existence? Or medyo, nasaktan ako yun, no? Or, sige lang, kami-kami. Hala, susil na po. Gusto mo ka mo? Sa discussions? Ha? Or, paspas na kayo kung istorya. Or, makahadlokan ko sa akong discussions sa inyo, ha? Kasi nahadlok mo, ha? Wala. Hindi mo mamutan. If there are questions or there are clarifications, you can ask the questions. Malipay ko ano. Kaya nga naman, muna akong rule. That is my responsibility towards sa inyo. Muna na ako din sa inyo na ano. Kaya wala ako sa inyo. Ha? Summum bonum, or the highest good of human. So again, this is subject because each and every one of us, we have different highest good or ang atong gipangandoy sa atong tagsa-tagsa kaginabuhi. Ako nga my prayer na akong parents hatagan sila o good health. Or ginagawa, I did not ask God na tagal sila taas na kinabuhi, kaya kung sa taas na kinabuhi, pero daon po sila, mag-ano po sila. I always ask God na natagal sila o good health. More than ako. It's the only prayer that I have. Kaya more on a family oriented. Kaya kiniyatong hindi mo, that is for the good of my family. Kung kaya pala lagi, if I could give my life for my family, then I will give. Bakit ka na? Bakit ka na? Muna sa ito, masatuhan. Ayaw magkaon. So na lang nakuparan, mag-usli ka tanan nito. Pag ulit na po na ako, anong si Manahat, kaya ulit ko at least one day. Agway! Hindi ko manggahit lagi. Nandili man. Pero kasi kung tagika kayo, gusto ko makapan sila, gusto ko makapan sila, kay para pa na wala ko na natin nahatag kayo sa unahan. Oo. Karoon kay hatagan yung pagtami mo. Oo. Nasa lakas nila. Hala, dili kong piso o pagtaguan, kay mahadlok mawala. Tapos kayo mawala ka ito nag-instant. Oo. Okay. Lumanan. Bulan lagi. Isod magpadako o mga pero never you go. Never ka masuko sa ila. Kaya nyo, grabe ang pasensya nila nato. When we were young. Diba? When we were young, grabe ilang pasensya. Karoon na yun ko, na sila na tuloy na po kakahatan, ano na pasensya, pero daghan niya ang mga anak, kasi kahan na ilang mama. Ano? Diba? Kaya hindi ka pasensya. Pat! Wala. Pat! Iyanak mo ka sa una. Kamang dili, kat dili, dito, maghulog-hulog ka. But sila, never kang ipasagdaan. They are always there at your side. Kalik din sila. Pero bakit lang yun? Ako ganit nga. Ako mga pagumang ko niya sa po ako nung nagkumina. Yung papil ganit mo. So I hope that in our day-to-day activities, let us always remember the importance of patience.
Ethics that guide us to become a better person. A better person. Ayaw na, dili ito yung perfect utangan. Ismail na kay ta. Kaya kung maayo kay ta, wala na ta dili karon. Ikuha na tanilo. Oo, kaya gano. Ang logic ko na niya na nahatagan tatag chance to reform. No? Mag-uho na ito ang akong kinabuhi. Kaya hindi man siya gusto na mabulag ta niya. Di ba? Kaya maayo niya. Gihimot ka niyang maayo. Gusto ko siya na ubalik ka sa iya na maayo. So muna, we are given an opportunity to change, to make us better person. Ayaw pa doon. Kaya as what I have told you, we are just only travelers in this world. And in our travel, dili kita perminti na smooth ang atong agian. Sometimes in our lives, there are also rough roads. Like mga bumps in our homes, sa dili-dilingon nga, smooth ang atong drive. Now, what is the root cause and remedy to human suffering? Kung ito kay hangin mo, tignaw kay hangin. Then, murag ito po siya, exalt to our discussions. Kung murag, maka, manindog po gamay atong balibog. Ito, no? Plus, nakapan siya electric fan. Pag na pagit ang hangin, ang uyuhoy sa hangin. Murag, ipang-exalt. Yes, ma'am. Pero ako dito, ma'am, no, tinuod na naman. Kay, kasulay man na, sa una magpapadlong ka, ako mas malipay ko ang nakugunanan ko. Pero sa amo ka, dili magkugunan akong parents. Kung sa ilang style, kung kanagin ka makasala ni, kung hindi ka kadawon, pukawon ka, then istoryahan ka o mingaw, then sakit kaayo, magbalik-balik sa dalunggan. May matong mapiktan ka, kaya hindi ka magpitik, wala na. Bilis na ni Ana ang way of parenting. Ni Ana yung mga ito. Lagi mang ni Ana mabit. Muna, lagi mang, paglagot ka, kaya ano, magbalik-balik, magbisag wala na, bitaw. Mga tapos sakit, budala ka ba? Oo, kalag-kalig ito, okay, nakaka ba yung justification? Kung ka nang di ka masakitan, istoryahan ka, namin sa'yo yung mo, onse consequence, kung mo na para yung mo, kana yung mag-ikog-ikog yun sa dalawang magbalik-balik. Yeah. Ay na siya. Nga, wala ni anak mag-ilang parenting style. Nga pamaagi. Unang, palagi pusan ko, kaya lagan, gusto na rin. Uyok ba? Uyok. Nga, grade 6 pa mo ko sa una, muli lang yung bubog. Lagi! Ba't mo lagi? Na! Doha naman yung big exo. Yung gap is 9 years. Magulang ka ba ngayon, 9 years ang gap. So, anak, di mo naman ko yung kauban, pag magkuha na na, yan ka. Mas ganahan pa kung bunalan ko, kaysa ako. Imagine cases, kawato rin, kumotor raw sa una, kay, it's D3 man to, it's D3 na, hunda sa na. Kung yun, okay, mulaan. Mulaan, di ko sa una. Tapos, ano, di, eh bang, sunod kayo kung bunalan ko, ikaw bunan, wala man. Kadlaw lagi, pagkawon ka, isriyahan ka. Pero you know what? I appreciate it very much. Kaya kanabitang bunalan ka, karoon ako na-realize na mag-develop ka o history. Kaya kanang bunalan ka, wala kasi karoon ka kinabulangan ng anak, mabato na sila kasupok sa mga kinikanan. Kaya maupay na og-daogong pabantay sa mga manghod, maupay patrabahoon sa mga trabahoon sa baray, then mapagyoy anak sa kasaba, kaya ano, you cannot blame your parents. Huwag na sila, huwag ko may pag-practice nila o pagkakinikanan. Huwag kasi ka ba noon sa pagdala? O, dahil ka,
Ay kamo para ba mo. Then ang ila din ang dinatan sa imo ha. Imo po daton, imo pa pamasok ko imo mga isip, imo mga igsuon kung nakay nangod. No. Lagi. Agahay yo king turun lawas sige. Wala ikus tinuod din ka. Lagi ko nga kung wala na mo point ana to end my discussion. Kanang ipuno kung nagpumo-puno ka o singhag-singhag, madala mo na nilo, hindi na po ba. Kung pero nagpumo ka o pugma, mo po na imo madala, hantod ka na mo. So, pwede magpa-perfecto. That's why there is changes. And that is the only thing, real thing in this world, which is changes. So I hope that introduction ko nila to sa discussion, I have shared to you some understanding or some idea of what is the subjects all about. What is ethics all about. Naminaw man ay subject. Minaw man ay, believe man ay just simply memorizing, just simply copying everything, but it is more on living the value system. So I hope that I have imparted some knowledge and say you, so as what I have told you, wala tawa, it's your orientation. In as much as I love to join your orientation, but I cannot get focus pagalitan. So let us see each other on Thursday, the same classroom, same time. So thank you kayo sa inyo and God bless us all. Everybody stand for those who are joining me in the same way. Let us take stand the cross, Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.